Ngayon naman magbubukas tayo ng isa pang parcel. August 15, 2026, 4:35 PM hapon na. Hindi to sa akin. So ayan, Cooking with Love cutting brand. So ayan, buksan natin. Para siyang sandok. So ayan po ang kanyang itsura, diba? Cooking with Love. Parang katulog siya ng Love Me With All of Your Heart. Welcome to our home. So ayan, tingnan natin kung may damage, kung may crack. Paano ito makikita? Nakabalot, pinakasabitan, butas. So ayan, mukhang okay naman siya, wala siyang damage. So yun lang muna guys. Ayan, pang kusina ata to parang gitara. So yun lang muna guys. Ayan, at dahil walang damage, itapon, charot. So ayan, maganda siya pang display. Pag ganito pala siya.